Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kapatid at mga kaibigan, kumusta kayong lahat? Sa pangalan ng Relihiyong PBC, may taos-puso kaming mag-anyaya sa inyo nga makikinig sa aming programa, mga makalangit na liwanag ng buhay na ikahatid sa tao patungo ng kaligtasan. At ito po ang inyong lingkod kapatid na Hermogenes Macarayo ay umaasa na sana ang pagpapala ni Master ay sumasa inyo at bigyan kayo ng mabuti at malusog na pangangatawan o malinaw na pag-isip o isipan upang sa ganon ay lubos ninyong maunawaan ang mga katotohanan na ating pag-aralan ngayon. Mga katotohanan nga lahat nakasulat sa Biblia at kung mayroon mang ibang aklat o referensya nga aming babasahin, ito ay binabasa namin upang hindi sumalungat sa banal na aklat. At ito po ang aming programa, patuloy na inyong mapapakinggan dito sa himpilan ng Kabusis Power Radio Villanueva. At mapakinggan ang programa natin ngayon sa Teleradyo Ronda FM, Kidapawan at sa iba't ibang dako ng Cotabato at Bukidnon at sa Davao. At itong programa mga mangkalangit na liwanag ng buhay ay mapapakinggan dito sa himpilan ng Waikurat Radio FM Balingasag mula 8 hanggang 9 oras ng gabi at tuwing linggo. At doon sa himpilan ng Radio Ultra mapapakinggan mula alas 10 hanggang alas 11 ng umaga tuwing linggo, at doon sa Teleradyo RPN mapapakinggan mula alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. At itong aming programa ay mapapakinggan ng 27 na mga himpilan sa iba't ibang dako ng Visayas at Mindanao. At ngayon makakasama pa rin natin ang kapatid na mga ministro sa PBCM. Mga kapatid, kumusta kanyang lahat? At mga kapatid, ito po si Richard Impidad, makakasama sa paghahatid ng katotohanan at magpakilala pang ilang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kapatid? Ito po ang inyong kapatid na si Jiggy Macarayo at kasama niyo sa pag-aaral ng katotohanan. At ibibigay ko pa kayo sa kasama ko pang mga kapatid o ministro. Kumusta sa inyong mga kapatid at kaibigan? Ito ang inyong lingkod, kapatid na Robert Jan Maturan Impidad, na magbigay sa inyo ng aral patungo sa katotohanan at magpakilala pa ang iba pang ministro. Kumusta ka ninyo mga kapatid? Ito po inyong lingkod, kapatid na Gisrel Macarayo, at ngayon ibibigay ko kayo sa iba pang mga ministro. Kumusta kayo mga kapatid at kaibigan? Ito po ang inyong lingkod, si Brady Romira Macamos, ay makipag-aral sa mga katotohanan ng nakasulat ng banal na aklat. At ngayon magpakilala pa ang iba pang ministro. Kamusta po kayo mga giliw na manonood? Mga giliw na tawakinig ng aming mga programa? Ito rin po ang inyong lingkod kapatid na Lloyd Badera na kasama nyo ng mag-aaral tungo sa kaligtasan. At ngayon, ibabalik ko kayo kay kapatid na Macarayo upang talakayin ang paksa o tema. So hindi pa tayo pumupunta sa ating paksa o tema, ating ibinigay sa humihingi natin mga bagong kapatid na umaanib sa relihiyong PBCM doon sa Maynila. Kapatid na Lloyd? Oo, kapatid na Macarayo. Binabati po natin si Jimmy Espinazo, nandun pa kasi siya sa Manila, at mga bagong kaanib na nandun sa Batangas at sa Cavite. Kasi Magandang gabi po. nanonood sila at mayroon silang hiningi sa atin na mahalaga na ang gamitin natin na mabuti, na ang gamitin natin na wika sa pag-aaral natin ngayon o ngayong gabi ay matagal na nga hinihingi nila sa atin. At sa kapatid natin dyan sa Bicol na isang SAP, si Jerome Laca, na manonood sa atin pero mayroon siyang hinihiling ang gamitin natin na wika ay Tagalog sa ating programa. At sa mga kapatid natin sa Negros, sa bagong mga kapatid, na nais nila na mapakinggan tayo na ang gamitin natin sa pangangaral ay wikang Pilipino. At doon sa iba pa nga mga kapatid o bagong umaanib sa relihiyong PBCM doon sa Cotabato at dyan sa Kidapawan. At ito ang gamitin namin ngayon sa pangangaral ang wikang Pilipino.
At ngayon, ang ang paksa na ating tuklasin ay tungkol sa mga malalaking panahon. Na ang mga malalaking panahon ay nahahati sa tatlo. Unang-una, ang panahon ng Ama, at ang pangalawa naman ay ang panahon ng Espiritu Santo. At ang pangatlo na ang pangalawa ang panahon ng Anak, at ang pangatlo ay panahon ng Espiritu Santo. Puntahan natin ang Biblia, kapatid na Richard. Mayroon ba tayong mababasa na mayroong binanggit na Ama at Anak at Espiritu Santo diyan sa Biblia? Mayroon po, Makarayo. At babasahin din natin sa Mateo Kabanata 28, talata 11. Dahil dito, masiyaon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa at sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Maliwanag sa binasa nating talata na sabi ng ating Panginoong Jesucristo, dahil dito magsiayon nga kayo at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, da sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Mayroong binanggit ang ating Panginoong Jesucristo na sinabihan niya ang kaniyang tagapaglingkod o mga alagad na mga apostol na gawing mga alagad ang lahat ng bansa at bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ito ang nabasa natin na nakasulat sa banal na aklat. Kapatid na Jezreel, sino po ang Ama kung susuriin natin ang nakasulat sa banal na aklat? Sa salita ni Propeta Isaias, kapatid na Makarayo, ating babasahin dito sa Isaias, Kabanata 64, Kabanata... At sa talatang 8. Oo. Ito po ang sabi. Ngunit ngayon, O Panginoon, Ikaw ang aming Ama. Kami ang malagkit na putik at Ikaw ang magpapalyok sa amin at kaming lahat ay gawa ng inyong kamay. Busa, sa ating nababasa sa nakasulat sa Biblia, maliwanag na mayroong sinabi o binanggit si Propeta Isaias na Panginoon. At sabi ni Propeta Isaias, O Panginoon, Ikaw ay aming Ama. Kung basahin ito, ang binasa sa kapatid na ministro Jezreel Macarayo, ang binasa niya ang Tagalog King James Version. Pagbasahon sa King James Version sa Cebuano at inilipat natin sa wikang sa pagbasa sa wikang Pilipino o Tagalog, ganito ang nakasaad. Ngunit ngayon, O Jehova, Ikaw ay aming Ama. Kami ang malagkit na putik at Ikaw ay magpapalyok sa amin at kaming lahat ay gawa ng iyong kamay. Maliwanag sa binasa nating talata. Sino po ang binanggit o tinutukoy sa ating ni Propeta Isaias na Panginoon, na ang Panginoon ay ang Ama, ang pangalan ay Jehova, sa nabasa natin na sinabi ni Propeta nga si Isaias? Bakit nakapagsabi? Ang tanong, bakit nasasabi ni Propeta Isaias na ang pangalan ng Ama ay Jehova? Kasi inangkin sa ating Panginoong Jehova na ang Jehova kaniyang pangalan at ang Panginoon ay kaniyang pangalan. Sinasabi at inangkin yan sa Ama. Ano po ang patutunay sa sinabi natin, kapatid na Romy? Mayroon ba tayong mababasa na ang Ama nagsabi na ang Panginoon ay kaniyang pangalan? Mayroon, Brad Macarayo. At ating basahin sa banal na aklat dito sa nakasulat sa Isaias, Kabanata 42 at sa talatang 8. Ako ang Panginoon na siyang aking pangalan at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibigay sa iba o ang aking kapurihan sa mga larawang inanyuan.
Maliwanag sa binasa natin sa kapatid na Rumi Ramacamos na nagsabi ang Panginoon, sabi niya, ako ang Panginoon, nagpakilala siya, na siyang aking pangalan. Kung basahin ito sa Cebuano King James Version, kayang binasa sa kapatid na ministro ang Tagalog King James Version. Pagbasahon ito, ang Isaya, Kabanata 42 at sa talatang 8, maliwanag na ganito, basahin natin at ililipat natin sa wikang Tagalog. Ganito ang nakasaad. Ako si Jehova, na siyang aking pangalan, at ang aking kaluwalhatian ay hindi ko ibibigay sa iba, o ang akin mang kapurihan sa mga larawang inanyuan. Maliwanag sa binasa natin dito sa talata na ang pangalan ng Ama ay Jehova. Eh sino ang nagpakilala na ang kaniyang pangalan ay Jehova? Ang ating Panginoong Jehova na Ama. Siya mismo ang nagpakilala sa kaniyang sarili na ang kaniyang pangalan ay Jehova. Pero baka merong nanonood o nakikinig sa programa namin ngayon sa Power Radio at dito sa Ronda FM Teleradyo Kidapawan na umabot sa kanilang isipan ang tanong, bakit hindi mabasa ang Jehova sa Tagalog King James Version? Bakit ang binasa ninyo nga mga ministro sa PBCM doon lang dito lang sa Cebuano King James Version ibibigay namin? Kahit na ang Tagalog King James Version nagsasabi na o nagbanggit na mayroong pangalang Jehova, ngalan sa Panginoon, na ang Panginoon na ito ang sinasabi ni Propeta Isaias. Dito naman sa aklat ng mga awit, Kabanata 83 at sa talatang 16 hanggang talatang 18. Lipusin mo ang kanilang mga mukha ng kahihiyan upang hanapin nila ang iyong pangalan, O Panginoon. Puminto po tayo sa pagbasa. Ang binasa natin dito sa talatang 16, sabi dito, upang hanapin nila ang iyong pangalan, O Panginoon. Tuloy po natin sa pagbasa upang malalaman natin kung ano ang pangalan ng Panginoon. Mga pahiya sila at mga lupaypay, magpakailanman. Oo, mga hiya sila at mga lipol upang kanilang malaman na ikaw lamang na ang pangalan ay Jehova, ang kataas-taasan sa buong lupa. Maliwanag sa binasa nating talata na dito sa Tagalog King James Version mababasa ang pangalang Jehova, pangalan ng Panginoon, ay maliban sa aklat ng mga awit na binasa natin na nagbanggit na pangalang Jehova, pangalan ng Panginoon. Saan pa po natin mabasa? Sa Tagalog King James Version na nagsabi na ang pangalan ng kapangyarihang Diyos ay siya mismo ang nagpakilala sa kanyang pangalan na Jehova. Dito po sa aklat ng Exodo, Kabanata 6 at sa talatang 3, ganito po ang nakasaad. At sinabi ng Panginoon, ang aking espiritu, ang aking espiritu ay hindi sa Exodo, Kabanata talata 6 at sa talatang 3. At ako'y napakita kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob na Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngunit sa pamamagitan ng aking pangalang Jehova. Ulitin ko. Ngunit sa pamamagitan ng aking pangalang Jehova, noon ay hindi ako napakilala sa kanila. Maliwanag sa binasa nating talata na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat nagpakilala sa kaniyang pangalan. Ang pangalan niya na ipinakilala niya ay Jehova rin sa binasa nating talata sa Biblia. Maliwanag na ang pangalan ng Ama ay Jehova.
Ang tanong, kapatid Daloy, mayroon bang titulo ang Ama na ang pangalan niya ay Jehova? Mayroon ba siyang titulo o wala? Meron kapatid na makarayo. At ito po ay mababasa natin sa aklat ng mga awit sa kabanata 18 at sa talatang 2. Ganito po ang nakasaad. Ang Panginoon ay ang aking malaking bato at ang angkuta at aking tagapagligtas. Aking Diyos, aking malaking bato na sa kanya'y manganganlong ako. Aking kalasag at siyang sungay ng aking kaligtasan. Aking matayog na muog. So malinaw sa nabasa natin kapatid na makarayo na ang titulo ng ating Ama na si Panginoong Jehova ay malaking bato o bato. Bato ang titulo ng Ama na ang Ama ay ang ating Panginoong Jehova. Mayroon na tayong nabasa sa Biblia na pangalang Jehova na siya ang Ama at ang titulo niya ay bato. Puntahan natin ang binasa natin kanina sa aklat ng Mateo 28:19. Sinabi ng ating Panginoon Kristo na sila'y bautismuhan sa mga alagad o sa tagapaglingkod ng ating Panginoong Kristo. Bautismuhan ang mga tao sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kung mayroon mang pangalan ang Ama na ang pangalan niya ay Jehova at mayroon siyang titulo, puntahan natin ang anak. Ang tanong, mayroon bang pangalan ang anak? Ang sagot po, mayroon. Kapatid na dyan, saan po natin mababasa na ang pangalan ng anak o mayroong pangalan ng anak? Totoo ba ang sinabi natin? Ako po, kapatid na makarayo. At basahin lang natin dito sa Taga-Roma, Kabanata 1, talata 4, na ipinahayag na anak ng Diyos na may kapangyarihan ayon sa espiritu ng kabanalan, sa pamamagitan ng pagkabuhay ng maguli ng mga patay, sa pakatuwid bagay si Hesukristo na Panginoon natin. Malinaw na ang pangalan ng anak ay Hesukristo. Hesukristo ang pangalan ng anak sa binasa sa kapatid na ministro John, Robert John. At ang nagsabi sa binasa niya ay ang tagapaglingkod ng ating Panginoong Kristo na si Apostol nga si Pablo. Kung mayroon mang pangalan ang anak na ang pangalan sa anak ay Hesukristo, mayroon bang titulo, kapatid na Jiggy, ang ating Panginoong Hesukristo? Meron po kapatid na makarayo. At ating basahin lang po dito sa nakasulat sa Efeso Kabanata 2, talata 2 po. Na mga itinatayo sa ibabaw ng kinasasaligan ng mga apostol at ng mga propeta na si Hesukristo din ang pangulong bato sa panulok. Malinaw sa ating binasa kapatid na makarayo na may titulo ang ating Panginoong Hesukristo at yun ang batong panulok. Ang titulo ng ating Panginoong Kristo maliwanag na ang titulo ng ating Panginoong Kristo ay bato sa panulok. Ilang bato ang nabasa natin sa Biblia? Mayroong 2 bato. Unang-una, ang bato o malalaking bato o bato na ito ang Ama na ating Panginoong Jehova. At ang pangalawa namang bato sa panulok. Ang bato sa panulok ay walang iba, ang ating Panginoong Kristo. At ang nagpakilala na ang bato sa panulok ay ang ating Panginoong Kristo, si Apostol na si Pablo na tagapaglingkod sa ating Panginoong Hesukristo. 2 bato na ang nabasa natin sa Biblia. Bato na si Jehova, bato sa panulok na si Hesukristo, si Jehova ay Ama, at ang anak naman, si Hesukristo. Balikan natin, pagbasa ang aklat ng Mateo 28 at sa talatang 11. Ang sabi ng ating Panginoong Hesukristo, dahil dito magsiayon nga kayo, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak na bato sa panulok at ng Espiritu Santo. Mayroong pangatlo na binanggit ang ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, mayroon pa ba o mayroon bang ibang pangalan o mayroon bang ibang bato na hindi
ang bato na si Jehova o hindi ang bato sa panulok na ating Panginoong Hesukristo? Ang sagot po, mayroon. Mayroon pang bato na binanggit ang banal na aklat. At doon sa bato, sa ibang bato, na ang bato na tinutukoy namin, na nakasulat sa Biblia ay batong puti. At doon sa batong puti ay nakasulat ang bagong pangalan. Saan po? Mabasa natin sa Biblia, kapatid na Richard. Basahin natin sa Apokalipsis sa kabanata at kabanata 2 talata 17. Ang may pakinig ay makinig sa sinabi ng Espiritu o ang sa iglesia. Ang tagumpay na bibigyan ko ang mana na tinago at siya'y bibigyan ko ng isang batong puti at sa bato nga may sinulat sa isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi yaong tumanggap. Basahin natin ulit. Sa binasa, sa kapatid na ministro, ang may pakinig ay makikinig sa sinasabi ng Espiritu sa mga iglesia. Ang magtagumpay ay bibigyan ko ng manang natatago at siya'y bibigyan ko ng isang batong puti. At sa bato ay may nakasulat dito sa batong puti na isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi yaong tumatanggap. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na mayroong binanggit dito sa banal na aklat sa Apokalipsis kabanata 2 sa talatang 17 na batong puti, na sa batong puti nakasulat ang isang bagong pangalan na walang nakakaalam kundi yaong tumatanggap. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia. Mayroong nakakaalam. Ang nakakaalam, ang tumatanggap. Ang hindi tumatanggap, hindi nakakaalam sa bagong pangalan. At dito sa amin na mga ministro sa PBCM, kami naniwala na itong binasa naming talata ay isang hula. At ang hula na ito, kayo man ay tumanggap sa sasabihin namin o hindi, maniniwala man kayo o hindi sa amin, ang katuparan sa bagong pangalan ay natupad sa aming guro na kinilala namin na Diyos na Espiritu Santo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., ang katuparan sa bagong pangalan. At ang batong puti naman ay ang titulo sa Espiritu Santo. Ilang pangalan ang nabasa natin sa Biblia? 3. Ama, Anak, at Espiritu Santo. Mayroong pangalan ang Ama. Ang pangalan ng Ama ay Jehova. Ang pangalan ng Anak ay Hesukristo. At ang Espiritu Santo naman, sa pananampalataya namin, sa mga ministro sa PBCM, ang katuparan sa bagong pangalan na natupad sa pangalan sa aming guro o kinilala na Diyos na Espiritu Santo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ilang bato? 3. Bato na si Jehova, batos pamagang, o batong puti. At ito, titulo sa Espiritu Santo. Ito ang nabasa natin na nakasulat sa banal na aklat. Ito ang paniniwalaan o pinaniwalaan namin na mayroong Espiritu Santo at ito ang sinasabi namin. Mayroong panahon ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Kung bibilangin, panahon ng Ama, ang pangalawa naman ay panahon ng Anak, at ang pangatlo ay panahon ng Espiritu Santo. At nung unang panahon, mayroong tagapaglingkod o mga tauhan ang ating Panginoong Jehova. Mayroong tagapaglingkod. Mayroon ba tayong mababasa
Mapapatunayan ba natin sa banal na aklat, kapatid na Jisrael? Mapapatunayan po natin, kapatid na makarayo, dito sa aklat na sa dalawang Samuel, Kabanata 7, talata 10, at kama natin sa 24. Ito po ang ating mababasa. At aking tatakdaan ng isang dako ang aking bayan na Israel. At aking itatatag sila upang sila'y magsitahan sa kanilang sarili. At dako at huwag nang magbago pa ni pipighatiin pa sila ng mga anak ng kasamaan na gaya ng una. At sa Talatang 24, ito po ang sinabi, at iyong itinatag sa iyong sarili ang iyong bayang Israel upang maging bayan sa iyo at magpakailanman at ikaw, Panginoon, ay naging kanilang Diyos. maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na ang ginawa ng ating Panginoong Jehova, na ang Panginoon ang nagtatag at siya ang naging Diyos sa bayang Israel. Itinatag niya ang bayang Israel upang maging kaniyang bayan, at ang ating Panginoon na ang tinutukoy ay Panginoong Jehova ay maging Diyos nila. Mayroong itinatag. Ang itinatag sa Diyos nung unang panahon ay ang bayang Israel. At ang opisyal na pangalan ng itinatag na bayang Israel ay ang Israel din. Ang opisyal na pangalan na itinatag ng ating Panginoong Jehova nung unang panahon sa hindi pa dumating ang ating Panginoong Hesukristo dito sa sanglibutan. Mababasa saan po ang prueba, kapatid na Rumi, na ang Israel ay opisyal na pangalan sa bayang itinatag o mga tauhan sa Panginoong Diyos noong unang panahon. Dito natin mababasa, Brad Macrayo, kapatid nga Macrayo, dito sa unang hari, Kabanata 18 at sa talatang 31. At kumuha si Elias ng 12 bato ayon sa bilang ng mga lipi ng mga anak ni Jacob, na sa kaniya'y ang salita ng Panginoon ay dumating na sinasabi, Israel ang magiging iyong pangalan. Maliwanag sa binasa sa kapatid na ministro na kumuha si Elias ng 12 bato ayon sa bilang ng mga lipi ng mga anak ni Jacob, na sa kanya ang salita ng Panginoon, ang Panginoon ay si Jehova, ay dumating na sinasabi, Israel ang magiging iyong pangalan. Sino ang nagbibigay sa pangalan ng bayang Israel? Ang ating Panginoong Jehova mismo ang nagsabi na ang maging pangalan ng kaniyang mga tauhan ay Israel din, sa binasa nating talata na nakasulat sa banal na aklat. At itong bayang Israel, sila ang tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova. Dito sa aklat ng Levitiko, Kabanata 25 at sa talatang 55, ganito ang nakasaad. Basahin ko at pakinggan rin po ninyo, mga kapatid na tagapakinig sa aming programa. Sapagkat sa akin, ang mga anak ni Israel ay mga lingkod. Sila'y aking mga lingkod na aking inilabas sa lupain ng Ehipto. Ako ang Panginoon o Jehova ninyong Diyos. Maliwanag sa binasa nating talata na ang Israel ay tagapaglingkod o mga lingkod sa ating Panginoong Diyos noong unang panahon. Noong panahon na hindi pa dumating ang ating Panginoong Jesucristo dito sa sanglibutan. Ito ang nababasa natin sa banal na aklat. Ang tanong, noong unang panahon, sino ba ang ipinangangaral ng tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova noong unang panahon? Ang anak ba na si Jesucristo, kapatid na Lloyd? O
Di ba ang ipinangaral nila ang Espiritu Santo? Sino ang ipinangaral ng mga tagapaglingkod ng ating Panginoong Jehova noong unang panahon? Sino ang ipinangaral nila? O anong titulo ang ipinangaral nila noong unang panahon? Pinangaral nila ang ating Panginoong Jehova, kapatid na makarayo. Dito po natin mapapatunayan sa aklat ng Deuteronomio sa kabanata 32 at sa talatang 3 hanggang 4. Ganito po ang nakasaad sa Biblia. Sapagkat aking ihahayag ang pangalan ng Panginoon, dakilain niyo ang ating Diyos. Siya ang bato, ang kaniyang gawa ay sakdal, sapagkat lahat niyang daan ay kahatulan. Isang Diyos na tapat at walang kasamaan, matuwid at banal siya. Maliwanag sa binasa nating talata. Kung basahin ito sa Cebuano King James Version, inilipat natin sa wikang sa wikang Pilipino o Tagalog. Ganito ang nakasaad. Sapagkat aking ihahayag ang pangalang Jehova, dakilain ninyo ang ating Diyos, siya ang bato, ang kaniyang gawa ay sakdal, sapagkat lahat niyang daan ay kahatulan, isang Diyos na tapat at walang kasamaan, matuwid at banal siya. Sino ang ipinangangaral ng mga tagapaglingkod noong unang panahon? Kagaya ni Moises. Ang ipinangangaral nila ni Moises noong unang panahon ay ang pangalan ng ating Panginoong Jehova at ang kaniyang bato na titulo sa ating Panginoong Jehova, ang Diyos na Ama. Ito ang nababasa natin sa nakasulat sa banal na aklat. Noong unang panahon, bakit ito ang pinag-aralan natin ngayong gabi? Upang malalaman sa lahat na nanunood sa ating programa sa Facebook at sa YouTube o nakikinig sa programa natin sa Kabuses Power Radio at dito sa Ronda FM Kidapawan, upang malalaman nila. Kasi nung unang panahon hindi pa tayo isinilang. Nung unang panahon hindi tayo nakaabot sa kanilang panahon na sila'y naglingkod ng ating Panginoong Jehova at nangangaral sa pangalan ng ating Panginoong Jehova. Ang tanong, ganito: bakit lumitaw ang mga apostolis at sila'y nangangaral ng ating Panginoong Hesukristo? Kasi ang pagpangaral ng pangalan ng ating Panginoong Jehova ay mayroong ginawa ang ating Panginoong Jehova na isang sinabi niya na hindi na matutuloy ang pagpangaral sa kaniyang pangalan. Ano ang sinasabi ni Propeta Jeremias? Na ang sinabi ni Propeta Jeremias ay ito ang sinasabi ng ating Panginoon na si Jehova. Ano ang ginawa o sinabi ng ating Panginoong Jehova? Kapatid na Richard, kapatid na John. Babasahin lang natin dito sa Jeremias Kabanata 31, talatang 31, at ikama lang po natin dito sa 34. Narito: ang mga araw ay dumarating, sabi ng Panginoon, na ako'y makipagtipan na panibago sa sambahayan ni Israel at sa sambahayan ni Huda. At hindi na magtuturo bawat isa sa kanila, kaniyang kapwa at bawat tao sa kaniyang kapatid, na magsasabi, iyong kilalanin ang Panginoon, sapagkat makilala nilang lahat ako, mula sa kaliit-liitan sa kanila hanggang sa kadaki-dakilaan sa kanila. Sabi ng Panginoon, sapagkat aking ipapatawad ang kanilang kasamaan at kanilang kasalanan ay hindi ko na aalamin. Maliwanag sa binasa nating talata na mayroong pinabagong pakikipagtipan ang Panginoon. Pinabago na pakikipagtipan ang Panginoon o Jehova. Kung basahin
Ito sa Cebuano King James Version, ang Panginoon ay Jehova. Mayroong ginawa na bagong tipan ang ating Panginoong Jehova. Ang bagong tipan na ginawa ng ating Panginoong Jehova ay ito ang sinasabi, ito ang tipan ng ating Panginoong Jehova. At hindi na magtuturo bawat isa sa kanila, sa kaniyang kapwa, at bawat tao sa kaniyang kapatid na magsasabi. Kahit na hanggang dito lang ang pagbasa natin, maliwanag na ang bagong tipan na ginawa ng ating Panginoong Jehova. Nagsabi ang ating Panginoong Jehova na hindi na ituturo ang kaniyang pangalan sa bawat tao, sa kaniyang kapatid o sa kaniyang kapwa. Maliwanag sa minasa nating talata. Ito ang dahilan bakit ang mga ministro sa PBCM hindi kami nangangaral sa ating Panginoong Jehova ngayon. Kasi ang ating Panginoong Jehova mismo ang naggawa ng bagong tipan na hindi na matutuloy ang pangangaral sa kaniyang pangalan. Sinong nagsabi? Ang ating Panginoong Jehova. Isinulat sa kaniyang tagapaglingkod na propeta na si Jeremias. Ito ang ating nababasa na nakasulat sa Biblia. At ito ang dahilan bakit lumitaw ang ating Panginoong Hesukristo at ang mga apostol sa ating Panginoong Hesukristo. Pagdating naman sa ating Panginoong Hesukristo, ano ang ginawa, kapatid na Jiggy, sa ating Panginoong Hesukristo pagdating niya sa sanglibutan? Ang ginawa ng ating Panginoong Hesukristo, siya ay nagtayo sa iglesia. Mayroon ba tayong mababasa, kapatid na Jiggy, at anong ginawa ng ating Panginoong Hesukristo? Meron po, kapatid na Makarayo. At ating lang pong mabasahin dito sa nakasulat sa Mateo Kabanata 16, talata 18. At sinasabi ko naman sa iyo na, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi masipagnaig laban sa kanya. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na mayroong itinatag ang ating Panginoong Hesukristo. Mayroong itinayo ng ating Panginoong Hesukristo. Ano ang itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Sabi niya, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Mayroong itinayo ng ating Panginoong Hesukristo pagdating sa ating Panginoong Hesukristo sa sanglibutan. Ang itinayo niya ay ang iglesia. Kung susuriin natin ang Biblia, ang tanong, ano na ang ating Panginoong Hesukristo sa iglesia nga itinayo niya? Ang sagot po ay ang ating Panginoong Hesukristo ay ulo, at ang iglesia na itinayo niya ay tinawag ding katawan ng ating Panginoong Hesukristo. Mayroon ba tayong mababasa sa Biblia na bilang patutunay sa ating binanggit o sinabi na ang ating Panginoong Hesukristo ay ulo at ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo ay katawan? Mayroon ba tayong mababasa, kapatid na Richard? Mayroon po, Brad Makarayo. Atong babasahin dito sa taga-Kolosas Kabanata 1, talata 18. At siya ang ulo ng katawan sa luwalhatiang bagay ng iglesia, na siya ang simula ng pagpanganay sa mga patay, upang sa lahat na mga bagay ay magkakaroon siya ng kadakilaan. Maliwanag sa binasa natin, basahin natin ulit. At siya ang ulo, ang tinutukoy. At siya, si Kristo ang tinutukoy ni Apostol Pablo, ang ulo ng katawan sa makatuwid bagay ng iglesia. Maliwanag sa binasa nating talata na ang ating Panginoong Hesukristo ay ulo, at ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo ay tinatawag ding katawan sa binasa nating talata na nakasulat
sa Biblia. Ano ba ang tinutukoy na tinawag nga katawan, na ang katawan ay iglesia? Ano ba ang katawan na iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo, kapatid na Lloyd? Ano ba ang katawan na iglesia? Ito po ay ang mga miyembro, kapatid na makarayo. At ating babasahin ngayon ang King James Version, English. At isasalin na natin ito sa wikang Pilipino o Tagalog. Ito po ang nakasaad. Ito sa sa aklat ng unang Korinto, kabanata 12 at sa talatang 27. Ngayon, tayo ang katawan ni Kristo at miyembro nito. Maliwanag sa binasa nating talata na ang katawan ay membro nito. Saan? Sila tinawag na membro sa iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo. Ang iglesia na katawan na itinayo ay mga membro sa ating Panginoong Kristo. Ano ba? Sa opisyal na pangalan kung tatawagin ang iglesia na itinayo ng ating Panginoong Kristo, kapatid na Rumi. Basahin lang natin, kapatid nga makarayo, dito sa nakasulat sa Roma, kabanata 16 at sa talatang 16. Ganito ang nakasaan. Magbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Maliwanag sa binasa nating talata, mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Tinawag ding iglesia ni Kristo ang itinayo ng ating Panginoong Kristo. Sila ang tagapaglingkod sa pangalawang panahon na ang pinaglilingkuran nila ang ating Panginoong Kristo noong itinayo ang iglesia ng ating Panginoong Kristo. At ang iglesia naman sa ating Panginoong Kristo ay hindi rin sila nangangaral sa hindi nila pinaglilingkuran, kundi ang ating Panginoong Kristo lamang ang ipinangangaral ng mga apostoles. Kasi ang sukat na ibinigay ng Panginoong Diyos sa kanila ay sukat sa pangangaral sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Kristo. Ano ang patutunay dyan sa sinasabi natin, kapatid na Jisrael? Ito po ang patunay, basahin po natin sa pangalawang mga taga Korinto, kabanata 10, talata 13 hanggang 14. Ito po ang nakasaad. Datapwat hindi naman pinapapuri ang labis sa ang aming sukat, kundi ayon sa sukat hangganan sa amin na ipamahagi ng Diyos na gaya ng sukat upang umabot sa hanggang sa inyo. Sapagkat hindi kami nagsisipaglapas na higit, nawaring hindi namin kayo aabutin sapagkat hanggang sa inyo naman ay nagsisirating kami sa Ebanghelyo ni Kristo. Ano ang sukat na ibinigay sa Diyos dito sa mga tagapaglingkod ng ating Panginoon Kristo? Ang Ebanghelyo tungkol sa ating Panginoong Kristo. Ito ang sukat na ibinigay sa Panginoon kanila. Ang ipinangangaral nila ay ang pangalan ng ating Panginoong Kristo. Dito po mababasa natin sa Kolosas, kabanata 1 at sa talatang 27 hanggang talatang 28. Ganito ang nakasaad. Babasahin ko. Nasa kanila'y minagaling ng Diyos na ipinakilala kung ano ang mga kayamanan ng kaluwalhatian ng hiwagang ito sa gitna ng mga hintil, na ito'y si Kristo na nasa inyo, na pag-asa ninyo sa kaluwalhatian, na siya naming inihahayag na pinaaalalahanan ang bawat tao
at tinuturuan ang bawat tao sa buong karunungan upang maiharap naming sakdal kay Kristo ang bawat tao. Sino ang inihayag at ipinangangaral na pangalan noong ang mga apostol ay nangangaral? Ito ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. At sa binasa natin kanina sa aklat ng Episo, Kabanata 2 at sa talatang 20, maliwanag sa binasa nating talata na binanggit ni Apostol na si Pablo na ang titulo ng ating Panginoong Hesukristo ay bato sa panulok. Maliwanag na maliwanag. Sa nung panahon, ang mga apostol ay sila'y nangangaral dito sa sanglibutan. Hindi sila nangangaral ng Ebanghelyo ng Espiritu Santo at hindi sila nangangaral ng Ebanghelyo ng Ama. Ang Ama ay ang ating Panginoong Jehova at ang kanyang titulo ay bato. Ang katanungan ganito, bakit lumilitaw na ang mga ministro sa PBCM, kami nangangaral at ang ipinangangaral namin ay ang Ebanghelyo ng Espiritu Santo? Ang tanong ganito, baka umabot sa isipan ang mga tanong o baka mayroong nanonood sa ating programa ngayon sa Facebook o sa YouTube o nakikinig sa programa natin, mga makalagit na liwanag ng buhay dito sa himpilan ng Kabusis Power Radio at sa nakikinig sa Ronda FM Kidapawan o sa lahat na nanonood sa Facebook o sa YouTube sa iba't ibang dako ng Pilipinas at sa labas ng bansa. Baka mayroong magtanong sa kanilang isip, bakit hindi kayo nangangaral sa ating Panginoong Jehova? Ang sagot po, kasi ang ating Panginoong Jehova mismo ay mayroong ginawa na bagong tipan na hindi na ipangangaral ang kaniyang pangalan. At dito sa mga tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo, ang ipinangangaral nila ay ang pangangaral ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Bakit hindi kami nangangaral sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesukristo? Kasi ang totoo na tagapaglingkod ng ating Panginoong Hesukristo ay nagsasabi, meron silang sinasabi dito sa banal na aklat na ang pangangaral sa ating Panginoong Hesukristo ay huminto at hindi na matutuloy at mawawala rin o maglalaho. Dito mababasa natin sa magandang balita Biblia. Mababasa natin sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 13 at sa talatang 9 hanggang 10, ganito ang nakasaad. Dahil ang ating karunungan at inspiradong mensahe ay hindi perpekto o ganap. Pero kapag dumating na ang perpekto o ganap, mawawala ang di perpekto o ganap. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia. Ang binasa natin, ang maayong balita Biblia, sa Cebuano, inilipat natin sa pagkasali na sa wikang Tagalog. At dito, ang tanong, ano po ang binanggit o tinutukoy ni Apostol na si Pablo na hindi ganap ang kanilang mensahe at ito'y mawawala o maglalaho? Kung ano ang tinutukoy ni Apostol nga si Pablo nga mensahe nga hindi ganap, ito ang pangangaral nila kay Hesukristo. Dito po sa aklat ng Maayong Balita Biblia sa Cebuano version, pero ilipat natin sa pagkasali na sa wikang Pilipino ang pagbasa natin. Ganito ang nakasaad. Roma, Kabanata 10 at sa talatang 17. Sa makatuwid, ang pananampalataya ay nagmumula sa pakikinig sa mensahe at ang mensahe ay nagmumula sa pangangaral kay Kristo. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na
ang tinutukoy na hindi ganap o perpekto na mensahe sa mga apostol ng ating Panginoong Kristo. Ito ang pangangaral nila kay Kristo. Mayroon pang dumating nga ganap. Ano ang dumating nga ganap? Ito ang ganap na pangangaral na hindi pangangaral ng ating Panginoong Kristo o hindi naman pangangaral sa pangalan ng ating Panginoong Jehova. Ang tanong, ano po ang ibanghilyo na ganap na kahalili sa pangangaral ng ating Panginoong Kristo? Kapatid na Lloyd, ano ba ang pangangaral na kahalili o kapalit sa pangangaral sa pangalan ng ating Panginoong Kristo? Ito po ang pangangaral na Espiritu Santo, kapatid na makarayo. At ito po ay mapapatunayan natin sa aklat ng unang Pedro, sa Kabanata 1 at sa talatang 12. Ganito po ang nakasaad. Na ipinahayag sa kanila na hindi sa ganang kanilang sarili, kundi sa ganang inyo. Pinangangasiwaan nila ang mga bagay na ito, na ngayon ibinalita sa inyo sa pamamagitan ng mga nagsisipangaral sa inyo sa Ebanghelyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo na sinugo mula sa langit, na ang mga bagay na ito'y ninanasang mamasdan ng mga anghel. Maliwanag sa binasa nating talata. Itong binasa natin, isang hula sa sulat ni Pedro sa unang Pedro, Kabanata 1 at sa talatang 12. Ang tanong, kapatid na Lloyd, sa binasa mong talata, merong mga tao na ang ipinangangaral nila ay ang Ebanghelyo ng Espiritu Santo. Sino ba ang katuparan sa mga tao na nangangaral sa Espiritu Santo? Saan natupad? Walang iba, kapatid na makarayo, kundi tayo po na nangangaral sa Espiritu Santo, mga ministro po ng PBCM. Pinangunahan sa ating Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, at sa kasamahang mga ministro, at sa kasamahang miyembro bagong kaanib ng relihiyong PBCM. Kahit na ang mga bagong kaanib na pumasok sa relihiyong PBCM, kasi maraming mga bagong kaanib natin sa PBCM na pumasok sa relihiyong PBCM. Kasi sila'y naniniwala na totoo ang ating ginawa ng pangangaral ngayon. Kasi ang kahalili o kapalit ng pangangaral ng ating Panginoong Kristo walang iba kundi sa binasa mo nga talata, maliwanag na maliwanag. Ito ang ang Ebanghelyo ng Espiritu Santo na ating ipinangangaral ngayon. Ito ang dahilan sa mga nagtanong sa kanilang isipan o pag-iisip na nais nila na makaharap nila ang mga ministro sa PBCM at magtanong sila at ipaliwanag sa mga ministro sa PBCM sa kanila kung umabot sila sa katanungan, bakit hindi kami ng mga ministro sa PBCM nangangaral sa pangalan ng ating Panginoong Jehova? Ang sagot, binasa na namin kanina, kasi ang ating Panginoong Jehova mismo ang may sabi na hindi na ipangangaral ang kaniyang pangalan. At kung mayroong magtanong kung bakit hindi kami nangangaral sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Kristo o sa pangalan ng ating Panginoong Kristo, kasi basa natin sa Biblia na sinabi ni Apostol si Pablo na hindi ganap ang kanilang mensahe, na ang kanilang mensahe na di ganap, na mawawala, ay ang pangangaral nila kay Kristo dito sa Roma 10:17. Maliwanag sa binasa nating talata. Kung meron mang ebanghelyo na ito ang tanggapin, ito ang kailangang tanggapin ng lahat ng mga tao, ito ang ebanghelyo ng Espiritu Santo. Maniniwala man kayo o hindi sa aming pangangaral ngayon o sa aming sinasabi sa ating paksa ngayon, o hindi man maniniwala o maniniwala man, tumanggap man o hindi,
maliwanag na ang mayroong mga tao na mangangaral ng Espiritu Santo. At ito'y natupad sa mga ministro sa PBCM. At kailan lumitaw ang pangangaral sa Espiritu Santo dito sa Pilipinas? Noong 1971, noong itinayo sa aming guro o ang relihiyong PBCM noong 1967 at inirehistro sa pamahalaan sa Pilipinas sa Securities and Exchange Commission under sa numero 45013 noong August 12, 1971. Ito ang mga tao na inirehistro sa aming guro ang relihiyong PBCM at kami nangangaral sa Espiritu Santo mula dito sa San Antonio Hasaan, Misamis Oriental. Ito ang dahilan bakit mayroong PBCM at bakit hindi namin ikahihiya sa aming mga programa sa iba't ibang dako ng Mindanao at doon sa Visayas. Kasi ang pangangaral sa Espiritu Santo ay nakasulat na sa banal na aklat. Kahit na ang paglilingkod namin sa Espiritu Santo ay mababasa rin sa Biblia. Meron ba tayong mababasa sa Biblia nga mayroong bagong paglilingkod diyan sa Espiritu Santo? Meron. O sa Espiritu? Meron po, kapatid, na makarayo. At atin lang babasahin dito sa Roma, Kabanata 7, talatang 6. Datapwat ngayon tayo'y nangaligtas sa kautusan. Yamang tayo'y nangamatay doon sa nakatali sa atin. Ano ba't nagsisipaglingkod na tayo sa panibagong espiritu at hindi na sa karatihan ng sulat? Maliwanag sa binasa nating talata na mayroong pinabagong paglingkod, kapatid na diyan sa Espiritu. Anong Espiritu ang tinutukoy na diyan ang mga tao magbago sa paglilingkod? Ito po ang banal na Espiritu, kapatid na makarayo, Oo, o Espiritu Santo. Oh. Ito po, babasahin natin ang ibang translation po na dito po sa ang salita ng Diyos. Kapareho lang po ng sa binasa kanina ng kapatid ni Dito sa kapatid na Jad. Dito po sa Roma, sa aklat ng Roma sa kabanata 7 at sa talatang 6. ang babasahin mo ay ang salita ng Diyos. ng Ang salita Diyos. ng Diyos. Ganito po ang nakasaad. Pero ngayon ay malaya na tayo sa kautusan dahil namatay na tayo sa kautusang ito na dating umalipin sa atin. Ang ating paglilingkod ngayon sa Diyos ay hindi na ayon sa dating buhay na dulot ng kautusan, kundi sa bagong buhay na dulot ng banal na Espiritu o Espiritu Santo. Ang tinutukoy na diyan ang tao magbago sa paglilingkod, ang tinutukoy ay ang banal na Espiritu o Espiritu Santo. Maliwanag na mayroong nabasa na mga tao na bagong paglilingkod diyan sa Espiritu Santo o banal na Espiritu. Kahit na ang panalangin, mayroong panalangin diyan sa Espiritu Santo. Mababasa po diyan sa aklat ng Judas, Kabanata 1 at sa talatang 2 po. Mababasa diyan sa Biblia. At ngayon, ang tanong kapatid na Jisrael, ito ang dahilan bakit tayo, lahat na mga umanib sa reliyong PBCM, tumanggap sa panalangin. Diyan sa naipinala na panalangin sa PBCM, diyan sa Espiritu Santo, at ito ay nakasulat sa banal na aklat. Hindi labag sa nakasulat sa Biblia. At kahit hindi labag ang pagtanggap nila sa doktrina sa PBCM at sa panalangin na tanggapin nila na ibinigay sa relihiyong PBCM, ang panalangin
sa Espiritu Santo, dyan sa Espiritu Santo. Bakit? Hindi labag sa Biblia at hindi labag sa Ama at ng Anak. Kasi ang Ama at ang Anak ay nagkaisa dyan sa Espiritu Santo. Ano ang patutuo o patutunay dyan, kapatid na Jisrael? Ito po ang papatunay, kapatid na makarayo sa Biblia, sa Kristuanong Katilingban, sa salitang o wikang Pilipino. Ating babasahin dito sa aklat ng Mateo. Ilipat na pagbasa sa wikang Tagalog. Ito po ang nakapahayag sa aklat ng Mateo, Kabanata 6 sa kanyang footnote. Ito po ang ibig sabihin. Ibigay ng Ama ang kanyang kabanalan at ligaya sa kanyang mga anak. Ibig niyang ipag-isa tayo sa kanyang pangalan. Gaya ng Ama at Anak, nagkaisa sa Espiritu Santo. Maliwanag sa binasa nating talata na ang Ama at ang Anak ay nagkaisa sila sa Espiritu Santo. Saan sila nagkaisa? Nagkaisa sila na ipinadala ang Espiritu Santo sa sanglibutan. Kapalit ng ating Panginoong Hesukristo. Dito sa aklat ng Juan, Kabanata 14 at sa talatang 25 at sa talatang 26, ganito ang nakasaad sa Biblia na ang salita ng Diyos. Ganito ang nakasaad. Sinabi ko ang mga bagay na ito habang kasama niyo po ako. Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang banal na Espiritu o Espiritu Santo ang ipinadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. Maliwanag sa binasa nating talata sa Biblia na ang Espiritu Santo ay ipinadala ng Ama kapalit ng ating Panginoong Hesukristo. Diyan sila nagkakaisa na ipinadala ang Ama, ang Espiritu Santo dito sa sanglibutan, kapalit ng ating Panginoong Hesukristo. Ito ang dahilan, mga kapatid at mga kaibigan. Bakit nangangaral kami? Hindi namin ikakahiya ang Ibanghilyo na ipinangaral namin, na Ibanghilyo sa Espiritu Santo, na ang katuparan sa Espiritu Santo para sa amin ay walang iba, ang aming guro na kinilala namin, na Espiritu Santo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. At wala naman kami oras, mga kapatid at mga kaibigan, hanggang dito lang sa pangalan ng aming guro na kinilala naming Espiritu Santo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. at sa ngalan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ito po ang inyong lingkod, kapatid na Hermogenes Macarayo. At ito po ang inyong kapatid na Jiggy Macarayo. At ito rin po ang inyong kapatid Robert John Maturan ni Piedad. At ito po ang iyong lingkod, kapatid Richard Impidad. Ito po ang iyong lingkod, kapatid Romy Ramacamos. At ito po ang inyong lingkod, kapatid na Jisrael Macarayo. At ito po inyong lingkod, kapatid na Lloyd Badera. Salamat po sa inyong pakikinig at panonood ng aming mga programa.